Hello everyone! Merry Christmas po sa inyong lahat. Ito po muli ang inyong Biyaherong Coach, PD Master Daniel Causo. At sa video po na to, tatalakayin naman natin yung mga pwede nating gamitin pag yung kalaban tumitira sa atin ng Reti Opening. Pero bago po ulit tayo magsimula, huwag niyo pong kalimutang i-subscribe ang aking channel at i-hit na din po ang notification bell para ma-update kayo sa mga susunod nating videos. So, paano po mga kabiyahe? Simulan na po natin. Ang Reti Opening po o yung Knight F3 move, isa po siya sa pinaka-flexible na opening. Medyo mahirap pong harapin yung opening na ito kasi ang daming pwedeng maging transposition. Kasi po, ano bang nangyari pagka Knight F3? Pag nag-Knight F3 po yung white, hindi po nag-commit yung white sa kahit anong klaseng pawn structure. So, as of now, hindi natin alam kung ano yung pwede niyang itira or kung anong setup yung gagawin niya. Kaya dito, mahirap talaga pumili. Kaya nga, example, no? Ipapakita ko muna sa inyo. Ano ba pwede mangyari? The example, nag C5 ka. Pwede siyang mag E4 dito, na-transpose na Sicilian, no? Pwede din siyang mag C4. Yan, English na to na symmetrical setup. Pag naman nag knight F5 ka, ito Dutch, pwede siya mag D4, yan, napunta na talaga sa Dutch. Ito naman G3, parang Dutch din with G3 system. Pwede din, pag nag knight F6 ka, ito knight F6, sobrang dami ng transposition kasi parehong hindi nag-commit ng pawn. So, depende ito kung anong gagawin ng white. Pwede siya mag G3 lang, mapunta siya sa King's Indian attack setup. Pwede din siya mag D4 na mapunta naman siya sa Nimzo pag nag E6, no? Or sa tinatawag nilang Catalan. Ang dami. Pwede din siyang mag G6 lang. Ayan, ito, marami din na position. Pwede maging King's Indian or pag nag D4, ayan, King's Indian na to. Ayan. Ayan, King's Indian defense na to pagka E4. Ayan. Sobrang daming pwede mangyari. Kaya, ang pinili ko dito at ma-advise ko din sa inyo, no, pag ang kalaban nyo tumira ng knight F3, I think ang pinaka-best na approach is i-deal mo siya na parang yung kalaban mo tumitira siya ng D4 sa first move. Kasi po, karamihan ng transposition dito napupunta siya sa D4 or yung may C4 setup or yung may G3 na setup. So, ganun din naman yung gagawin natin. Kaya, pag nag-D4, D5, magdi-D5 din tayo. Kaya ang ginawa ko po ay D5. Kasi nga, tulad ng video pinakita ko noong una, no? Yung trap sa Cambridge Spring, pagka D4, D5 po yung tira ko. So dito, D5 po ang tira ko. Pagka D5, pwede siya matranspose sa Cambridge Spring. Ayan, ayan. Yung pagka C4, ganyan. E6, no? Ito po yung Cambridge Spring na pinakita ko noong nakaraan. Ayan, C6 lang, bishop G5, knight D7, E3, and then queen A5. Ito po, nasa isang video ko po ito. Mga pinakita po akong trap dyan. Pwede din siyang matranspose sa English na setup, like D5, nagsi-C4. Ito, parang English na din. Ayan, ayan, ayan. Yung mga ganitong linya lang, sorry. G3. Yan, mag-E6 lang. English to or mapupunta din sa Catalan pag ganito lang sila. Castling D4. Yan, ito Catalan na to. Mainline na to na Catalan. Marami nang tumitira nito. Pero since yung mga yun, na-cover na natin sa other videos, ang papasukin na lang natin, paano pag yung kalaban tumira ng Kia setup? Ayan. So, pagka G3, knight F6, and then bishop G2 agad. So, kaya na po ito. So, ang tinitira ko dito, E6. Kung mapapansin nyo, parehong-pareho ng setup ko sa other line like D4 or C4. Mga ganyan pa rin ginagawa ko. Castling. And then here, pag ang kalaban ko po ay sigurado ako na tumitira siya ng King's setup. Ano ba muna yung King's setup? Yung King's, yung King's Indian attack na tinatawag, para siyang King's Indian defense. So, ang idea niya, magdi-D3, mag-king dito, mag-E5, tapos mag-E4, then go E5, and then we'll slowly attack. Pakita ko lang yung normal na nangyayari. Example, bishop E7, nag-D3, C5, knight D2, knight C6, E4, castling. Ayan, ngayon na. E1, rook E1, B5. So, ang kiya kasi, no, atake siya sa king side. So, ang gagawin niya, magaganyan-ganyan yan, eh. Atake yan ng pawn. Kaya ang ginagawa ng black, umatake siya ng pawn naman sa queen side para may konting counter. So, E5, knight D7. So, attacking that pawn, knight F1. Yan, ito na yung sinasabi ko. Ang idea niyan, gaganon, no? Ganun, mag-H4, H5. So, bishop B7, H4, yan na. A5, so counter lang sa kabila, knight H2, B5. Ito po, ayan, ito, yan. Ito na yung typical na Kiya setup. So, ito po yung gusto mangyari ng white dito. Yung makakapunta siya dyan, ganun, magsasacrifice siya dito. Ayan, ayan, yan yung gusto niya mangyari. Nagsisimula po yan sa D3 para siya makapag E4, tapos mag-E5. Kasi napaka-effective po ng attack sa ganitong setup pag may E5 pawn. Dahil walang talon dito. Kaya yan yung gusto mangyari ng mga Kiya player. Kaya po ang ginawa ko, pag alam ko na yung kalaban ko magkikiya from this position, hindi po ako nag-bishop E7. Ang tinitira ko po is bishop C5. Yan. Bishop C5 po, hindi po siya ganun kagandahan na tira. Pero eto po, ini-invite ko po siya mag-D4. Yan. Kasi po, pag nag-D4 siya, hindi na po siya makakapag-E4 mamaya. Wala na po siyang E5. So, magno-normal casting lang na ako. So, pag nag-D4, example here, siguro bishop D6 lang, C4, C6, yan, pag nag-normal development, D7, B3, castling, and later on, no, ito lang gagawin natin, mag-queen E7, and tatay tayo ng paraan para makapag-E5, para makalabas ng bishop. Yan lang, ganun lang kasimple yung gagawin ko. At least, hindi na siya mapupunta sa close game. Pero anong gagawin natin pag yung matigas yung ulo ng kalaban? Nag-D3 pa rin kasi nga gusto niya mag-hiya. Ayan. Pag nag-D3, so castling. Ayan, castling lang. And then, knight B dito. Ayan na, parating na yung E4. So, pag obvious na mag-E4 na, nag-knight C6 na ako dito. Ano pong idea ng knight C6? Kasi pag ganitong gusto natin mangyari, mag-E4 siya, para idea niya mag-E5, no? Tapos gagawin niya na yung setup na pinakita ko kanina. Kaya pagka-E4 na pagka-E4 pa lang dito, nagka-capture na ako sa E4. Ayan. Para po hindi maklose yung game. So, ang ginagawa, E-takes. So, pag nag-knight takes, madali lang naman. Capture, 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 and then E5 yun. Yun po isang idea ng knight C6, no? Para madepensa na itong E5 at makalaya na makalabas yung bishop kung saan man natin pwede ilagay. Ito pong linya na to, masasabi mo na equal to. Yeah, kasi pwede magpalit-palit queen, endgame lang, oh. So, simpleng-simple lang laruin. Both sides have equal chances. Kaya ang ginagawa dito, D-takes talaga para ma-maintain yung queen at maiwasan yung exchange, no? Saka, yun naman talaga yung gusto mangyari dito ng white, maklose lang talaga yung game. Dito, mag-E5 tayo. So, simple lang yung idea ng E5, no? Gusto lang makalabas ng bishop. And another thing, para nga naman ma-prevent yung pagka-push ng E4. I mean, ng E5. And after E5, sa position na to, maraming pwedeng gawin yung white. Pero ang pinaka-ginagawa nila or kailangan talagang itira is kasi yung queen na to kailangan pumunta dito. But may knight D4 ka na tira. Kaya ang ginagawa nila, C3 muna. Idea ng queen is to... may idea ng white to let the queen goes to E2 para wala ng knight D4. Another idea is to go B4 kasi pwede siya mag-expand sa queen side dahil nga yung king side niya medyo slow. Kung atake siya dito, medyo slow siya kasi nga open yung game kaya hindi ganun kadali. So, ano bang gagawin natin dito pagka C3? We just play A5. Yan. A5 is preventing B4. Of course, queen E2, yun po yung ginawa niya. And syempre, ganun din gagawin natin. Ang queen E2, one idea is to put the rook on D1. Kaya, iwas na tayo dyan. Queen E7 tayo. So, ayan. Ang masasabi ko sa position na to, no, isa sa magandang idea na pwedeng gawin ng black is to go here and then A3. Para po magkaroon ng expansion sa queen side. Kasi yung atake dito, medyo slow na konti yan eh. Kadalasan ginagawa dito, kung hindi mag-rook D1, pine-prevent nila to by playing a4 o meron dito tumitira na h4. Pag nag-knight h4, kasi nga gusto niya mag-expand o gusto niya tumira nito, kahit i-ignore mo lang to, kahit siguro b6 lang, idea mo gumanon. So, let's say nag-knight dito, queen here, threat mo pa rin to. Pwede siguro silang dumipensa ng bishop h3, pero hindi siya ganun ka nakakatakot kasi bishop h6, pagka alis ng queen, hindi mo siya pwedeng kainin, no? Dahil may check. Kicking move ka lang. Ayan. Wala na. Wala na. Kasi, eto pag umalis, libre yung bishop. Eh. Kaya, okay ito. Okay pa rin to sa block. Paano naman pag pre-event nila yung a4 idea mo, instead, nag-a4 siya, ganun pa rin. B6 lang. Magtetreat ka lang dito. Pag iniwasan niya lang yung bishop a6, let's say, eto. Yan. Medyo hindi po yan maganda para sa white dahil meron po tayong bishop a6 at yung queen medyo trap na, no? Pupunta siya dito and after knight g5, wala na. Kasi hindi na ito madepensa na maayos. Babagsak na yung f2. Ayan. So, eto po yung napakasimpleng setup at idea na naisip ko sa Kia. Kung mapapansin nyo, yung approach ko talagang binubuksan yung mga laro. Kasi medyo ayoko ng slow play eh. Gusto ko open game. Kaya gumagawa ko ng paraan para mabuksan. Lalo na nagsisimula ako. Of course, ngayon, naging master na ako. Kahit anong game na meron na tayong tamang approach dyan. Pero ito po yung ginamit ko nung nagsisimula ako. Yan. Medyo maingay na po yung mga anak ko. Gising na sila lahat. Ngayon po ay December 24. Ayan, so sana po may natutunan kayo sa video na to, how to deal with a Kia. Kung may mga question kayo or suggestion, mag-iwan lang po kayo ng comment below. At marami pong salamat sa patuloy na pagsuporta ninyo. Sana po panoorin niyo po yung lahat ng videos. Marami po kayong matututunan at kung wala pa po kayong opening repertoire, pwede nyo pong gamitin yung mga to. Kasi po, ang next step ko po, bukod po sa gagawa pa tayo ng mga videos, in the future, magla-livestream po ako ng laro sa lichess or chess.com para po gamitin yung mga line na ipinakita ko dito. Okay? So, para makita nyo, yun talagang paano gamitin pag nasa laro na. At para makita nyo pa yung mga ibang approach na hindi ko pa na-cover. Ayan po. So, muli po, Merry Christmas po sa inyong lahat. At kailangan ko na sigusin yung mga chikiting patol ko. Gising na sila lahat. Ano na kasi dito? 7:30 AM. Dito sa Bangkok, Thailand. Ayan. So, abangan nyo po yung mga susunod na videos. At salamat po ulit, mga kabiyahe. Bye-bye!